Ganun mong mahilig mong tiyaga sa mga gwapo. Ganun mong gusto mo lalaking mestizo. At mabuto, so yung chinito. Umalindag ka kaya kuman mong amigo. Di sinasa siya na ikaw maapit ko. Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago po mo sa channel, please do subscribe for more videos. So, na ako'y guitar tutorials, na ako'y math tutorials, o na-upload ko ay DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials, subscribe naman sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is guitar tutorial ta. So, gi-request siya ni Mr. Zipra, amot sa pagbasa na, Zipra Gaming. So, ang iyang request is Stiff Neck by Bitokbitok. So, salamat sa pag-request sa kanta. So, una to sa intro. So, sa intro niya is G, A, D, A na po, then B7. Kung ano ng B7 is E minor, A, D. Sunod is ang verse, so sa verse is D, F sharp minor, G, balik sa D. F sharp minor na po, G, A. Then, ang strumming pattern na gamitin na ito is pwede rin nga down, down, up, up, down, up. Okay, nga down, sa mga gwapo. Ganun mong gusto mo lalaking mestizo. At mabuto, so yung chinito. Umalindag ka kaya kuman mong amigo. Di sinasa siya na ikaw maapit ko. Sinta-mura ka ang isa ka. Sa chorus is G, A, D, B minor, G, A, D. Then back po na sa G, A, D, A, B minor, and after sa B minor is move B7, E minor, A, then D. Sinta-mura ka ang isa ka malukang mo siya'y pakialam. Bisa kabalik ka, kapasagit ka rin ka lang.
nagatuto. Now we grow in a relationship siya. Mahiri sa banyo ko ang imong marka. Ganun man gadawang kanya magbulag lang ta sila. Ganun man gapel kagpiem sa iya. Now we grow and we kagisin so imong friend request hindi ay adlib niya is G, A, yeah, D. Human sa D is A, kanya mo B, kanya eagle, E. Then after running E is A, B, C sharp minor, then B. Then sa sunod nga chorus ani is mo taas is nag 2 frets bali 1 key. So ang G may mo na siyang A. So taas ni 1 key. A, B, E, then C sharp minor. Then naman ang E is A, B, E, C sharp 7. Yeah, F sharp minor. B, kanya E. Okay? Kanya sa last part, ang B o F sharp minor, balik na sila. Then B, kanya E. So, mo itong kantang Stiff Neck by Bitokbitok. So, thank you for watching and see you next time.